simple lang, pero goods na. Yo, what's up mga choy? Magandang araw sa lahat. So for today's content mga choy, may pinatatrabaho sa atin dito na motor ito. Ito yung pinatrabaho sa atin. Ipapalighten daw tong front fender, tsaka itong rear fender. Ayan. Napaka-simple ng kanyang motor. So share ko lang sa inyo yung kanyang specs ng kanyang motor. Ito naka 10A copy na P16. Then naka Earl's hose, 99% gold bolt, tsaka naka rim 1.2. Okimura yung brand, gold spoke. Then Lighten disc. Then yung gulong niya Maxxis yung brand, ayan, Maxxis. Tapos yung sukat is 4590. Ayan. Then dito naman sa huli 1.2 pa rin mga choy, pareho 1.2 front and rear. Then yung gulong Maxxis pa rin. Ito 5090 yung sukat ng gulong. Then stock sprocket. Tapos naka TRC swing arm plus 2. Lighten din. Ayan. Napaka-goods din ng kanyang setup mga choy. Napaka-simple lang tingnan yung kanyang motor. Kalmado. Napaka-kalmado lang. Ayan. Then naka-ano din siya, naka D.I.Y semi super flat set. Semi lang siya mga choy kasi mas manifest pa talaga yung D.I.Y natin. Ayun o. Pero goods na rin, bagay naman. So ito muna yung una natin na ilalighten mga choy. So umpisahan na natin, let's go. So ayun mga choy, bago tayo mag-umpisa, tools reveal muna tayo. Ito yung ginagamit ko na pang tabas, pang lighten. Oxford. Ayan, Oxford yung brand. Power tools. Nabili ko to sa halagang 1,400 pesos sa Shopee. Tapos marami na tong kasama mga choy, isang set na. May mga panglinis, liha. Ayan. Merong maliit, tapos merong medyo malaki, tapos meron pang mas malaki nito mga choy. Ito yung kanyang mga kasama, isang set. Ayan, pero di ko siya ginagamit, kaya ito napakadumi na. So isang set na siya, marami na siyang kasama. Pero yung ginagamit ko lang talaga parate is itong Oxford mini grinder, tsaka itong mga panglinis. Kapag maubos na yung ganito mga choy, meron namang mabibili sa Shopee. So ang binilhan ko nito, ilagay ko na lang yung link sa description natin, i-check nyo na lang. Then pangalawang pinakamahalaga na kailangan natin, itong paper tape na pinakamaliit. Ayan, paper tape pang pattern or pang ano natin dito, pang gawa ng design. And then panglinis or pang pattern din, pwede din to pang pattern, iguhit lang natin doon. Kung baguhan ka pa, ito yung gamitin mo. Ayan, gumagamit din ako nito mga choy, pero mostly hindi ko to siya ginagamit kung sa rear fender ng motor. And then ito yung gamit ko na pang cut, pang cutting, pang butas, drill bit na pang metal. Medyo mahal yung isa nito, 100 pesos. Napuputol din siya kasi mga ilang beses ko lang ito mga gamit, napuputol na rin to. So yun, sana nasagot ko yung katanungan nyo mga choy, kasi doon sa previous video natin nung naglighten tayo ng front fender natin, yung paparating pa yung motor show, napakarami kasing nagtanong kung ano yung tawag nito, ano yung brand, saan ko nabili. So sana nasagot ko na. So let's go, umpisa na natin. So ito yung tips ko dito sa inyo mga choy kapag gagawa kayo ng design. Itong hindi ko nilagyan, ito yung kukunin ko. Magiging butas yan, pati ito. Ang ginagawa kasi ng iba mga choy, nilalagyan muna nila lahat ng tape, tapos nagdo-drawing sila ng design. So napakatagal, napakahaba ng proseso. Pero kapag hindi ka sanay sa ganito, ganun ang gawin mo. Lagyan mo muna ng tape, tapos mag-drawing ka ng design na gusto mo. Pero kapag sanay ka na, alam mo na yung gagawin mo, so ganito na lang. Yun nga pala, meron pa lang tong ano dito, yung merong first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear, hanggang 6th gear. So parang raider lang din. Pero ang ginagamit ko pang cutting is 4th gear.
ito na yung magiging design natin. Ayan. Tapos, ang ipanglinis natin ito, itong pinakamaliit. And then kapag naglinis na lang ako, yung ginagamit ko is number 3, third gear. Ayan, nawala na yung mga bako-bako niya. So, pero kulang pa yan. Pero ito time-lapse ko na lang mga choy para hindi masyadong mahaba yung video natin. So, ayun mga choy, natapos na natin ang front fender. Ito na yung kinalabasan ng design natin. So, ito siya. Ayan. Napaka-goods mga choy, napaka-ayos. So, try natin. So, ikabit ko na lang siya muna mga choy. So, ayun mga choy. Hindi nga lang siya gaano napapansin kasi maroon black yung motor. Black yung outer tube. Itong cover. Tapos itong rim. Pero kapag sa personal, klaro naman. Then, maganda siya tingnan. Ayan. So, ito namang rear fender yung titirahin natin mga choy. Pagdating dito sa rear fender mga choy, di na ako gaano gumagamit nitong paper tip. So ito na lang yung ginagamit ko. Natatansya ko na kasi mga choy kung saan ako banda titira, kung saan ako banda nagbubutas. Pero kung baguhan pa lang kayo, required talaga na gumamit kayo ng paper tip para hindi masayang yung nilalighten nyo. So, ayun na mga choy, natapos na rin yung sa rear fender natin. Ito na yung kinalabasan. Ayan, napaka-simple lang, pero goods na. Medyo basic lang siya tingnan, pero malinis. Ayan. Diba ang ganda? So, napaka-ayos mga choy. So ayun mga choy, mumontage muna natin to saglit, pero bago yun, shoutout muna tayo. So ayun mga choy, shoutout nga pala kay parin J. Mark Jaime from Salipiasin, Kabasalan, at kay Roland Rubio Bation the Fort from Nazaret, Kabasalan. Shoutout sa'yo pre. Shoutout din kay Mokens TV, kay Elmi Pro Lugarto at kay Evis Dexter. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay Quincy Sasuki, kay Romel Umpad, kay Ayan Pool at kay Sweet Grace Speed Motovlog. Shoutout sa'yo Choy. Shoutout din kay Chester Gaming, kay Kevin Inubejas, kay Macrin Motovlog. Shoutout sa'yo Choy. Shoutout din kay Jipoy Oigo, kay Jerwin Villanueva from Cavite, at kay Phil Ramirez from Dumaguete City, kay Jeward Ugang from Salog. Shoutout sa'yo Choy. Shoutout
Shoutout din kay Pitik Bulag Channel, kay Alan Paulo Valenciano from Albay at kay Yashi Bet Official. Shoutout si Choy. Shoutout din kay Roswell Ahok at kay Mukloy Works. Shoutout kay Joseph Gikayan at kay Elton Jan Costales. Shoutout po. Shoutout din kay Prince Mil Bautista, kay Vincent Motovlog from Aurora, Zamboanga del Sur. Shoutout si Choy. At kay Ninyo Barbaruna from Bohol. Joshua Minyon at kay Jan's Culture. Shoutout po si Choy. Shoutout din kay Clifford Works at kay Mega Works. Shoutout po sa dalawa. Jason Toledo from Zamboanga City. Shoutout po si Choy. Kay GV Alberto. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Jan Kalamba, kay Silent Gaming. At sa pinakamaganda kong pinsan, kay Pubi Bertolaso. Shoutout sa iyo. Salamat sa suporta. Shoutout din kay George TTV from Coronadal City. At kay Marjon Taipan from Lutanga, Subanipa. Shoutout sa iyo, Choy. Shoutout din kay Rica Akrama Gilimo. Shoutout din kay Mark Gerald Barido from Lutiman, Alicia, Zamboanga, Sibugay. Shoutout sa iyo, Choy. At kay TD Boy. And for those mga Choy, shoutout nga pala kay Simon at kay Jewel Ray Kuwalis. So ayun mga Choy, hanggang dito lang yung video natin. Sana matulungan nyo rin ang aking munting YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod natin video. RideSafe po sa lahat. Peace!